Hi mga moms! Hello, hello, hello! And for today's video, ito na nga po yung ganap natin, no? So, matapos po yung aming nagganap na selebrasyon sa aming pagbabakasyon sa Singapore, nung umakyat kami ng Marina Bay Sands sa taas po, nagkaroon kami ng isang aksidente doon. So, habang pinipicturean ako ni Brenda, hawak ko po yung phone ko, which is, ito po. Papakita ko sa inyo. Ayan. Sabi, diba? So, ito po yung phone na yun. So, pinacheck ko siya. So, hi, mother! So, mga nakagoma siya ngayon kasi nga dinikitan ko po yung pinaayos ko yung button niya. So, ngayon pwede na siya. Natatouch na siya ulit. Ayan. So, accidentally na nabunggo po ni Brenda itong phone kaya hindi na siya na-touch. And I decided... actually, we decided na bumili na lang ako ng aking bagong phone. Well, thank you din kay Brenda kasi pinautang niya ako ng pera pambayad. So, eto na. Sinuwang kasi ako ni Nanay Wait kanina. Yeah. Sa Green Hills. Kasi para ipaayos dun sa kakilala niyang gumagawa. And, so, ano din tayo nun? 360. 1.5? Pamasahe pala. Ay pa. 400 actually, 200 yung bayan. Pero yung pagawa namin is actually 1.8. Kilala namin siya, naging 1.5 na lang. Nabigyan niya kami ng discount. So, special thanks to... andito. Ayan yung pangalan. I-announce muna natin siya. Special thanks to Netgear and Trading and Services. Diyan po yan located at Green Hills. Sa Green Hills, sa upper level theater mall ng Green Hills, San Juan. So, kung gusto niyo po sila mapuntahan, puntahan niyo po siya kasi nabigyan niya rin kami ng discount. Wala dito sa nakuha natin phone sa kanila. Thank you, Nay. Ay, pamayaman. Then, unbox na po yan. Yes, social kasi meron siyang binigay na free tempered at saka housey. Bakit maroon? It's red. It's not red? Oo, wala. It's my lucky color. Oh, okay. Red or green. So, anyway, yan na. So, this coming sahod, nagpawisan ako, natensa ako bigla. This coming sahod, babayarin din natin agad si Brenda. Kasi I know na marami rin naman po talaga siyang expenses, no? At may mga iba pa siyang binabayaran. Yan. Basta, ganun. Anyway, again, shoutout nga pala dyan sa mga taga-Singapore. Thank you so much to all the viewers na nanonood dito ngayon. Again, guys, please don't skip the ads na makikita nyo dyan sa baba kasi napakalaking tulong dito para sa akin. At para sa aming lahat, no? Hindi lang sa amin, sa Social Climber, not just for Brenda, but for everyone na napapanood ninyo na video na may mga ads na lumalabas. So, yun. Please, huwag nyo siyang aalisin. And, to Nanay Wait, guys, supportahan nyo rin po Trip ni Wait sa kanyang FB page and the rest of the gang na nandito po. Yan, makikita nyo po lahat ng lugar dito sa Pilipinas, pupuntahan po ni Wait. Oo, sama mo na kami dyan. Huwag na ako lang isa sa kaya ginitin ako. So, ito na ka. So, doon, nakita ko doon, may mga inaalok sa akin yung may-ari ng na iPhone. So, hindi talaga kasi ako fan ni iPhone. Hindi dahil maarte ako. Hindi ko talaga siya alam kasi buting tingin. Hindi ko siya alam gamitin, no? So, anyway, thank you so much. Thank you so much dun sa nagbigay sa amin ng phone. Tapos hanggang sa nakakita ko na, ay, nanap ko yung kagaya ng phone ko kasi sabi ko, baka pwedeng bago nito or yung ahead dito. So, may nakita kong A34 and it cost 15,000 brand new. Tapos, nung sabi ko, after ng A34, ano yung susunod? So, eto na nga. Yung A54, 5G na siya. Yan. O, diba? So, this is brand new. Kaya, i-unbox na natin siya. Tulungan nyo ako i-unbox. Ay, nako. So excited. So, siguro nga, blessing in disguise na din na nasira na naman siya. Kasi, actually, yung phone na yan, bago kami umalis ng Mindanao, pinagawa na rin namin. So, ayan. I-unbox natin, ha? Kasi, para ma-videohan. Oh! Oh, ayan. Tchadan! O, diba? Kabog. Wait lang. Andito yung kanyang... Hindi ko alam siguro kasi dahil nga ang iksi ng mga daliri ko, diba? So, hindi ko nahahawakan na igi. So, meron siyang pin. Ayan. Kasama. Ito yung phone, ha? Tapos, here is the... Ano ba to? Oh,
Oh, the charger! I have the original charger na, so hopefully, wag po siyang mawala o manakaw, no? You know what I'm saying? Oh! Yan. So, meron siyang panundot here. Then, okay, ito na yung phone. Tada! So, naka-ano pa siya? Naka-sealed pa siya. Oh, diba? Kabog. Sweetie! Oh my God! I'm so excited. Kaya lang hindi ako marunong maglagay ng tempered glass. But anyway, yan, nakasealed pa siya. I-open na natin. Shit! Oh, di ba? Ang smooth-smooth. Nakikita niyo yung sarili niyo sa camera. Di ba? So, and, ayan na yung kanyang camera. Kaya mas love ko si Samsung kasi parang feeling ko kasi mas mabilis siyang unawain or intindihin. So, i-on natin siya. Ayan. Diba? Tchadan! Thank you so much, Brenda. Ayan. Open na siya. Lalagay natin yung SIM card. Diva? Ayan. Lalagay natin yung SIM card. Ayan. So, mataas din daw po yung itong memory nito. Ay! Ano ba yan siya? Yan na. So, tingnan natin pag-open natin. So, eto na mga moms. Nag-restart yung ating phone. Kaya, i-pressing na rin natin yung kanyang housing. Ayan. I love it! I have my new phone. Kaya, ito naalis yung ads, please. Ayaw mo talaga ng ano? Ayaw mo talaga ng iPhone. Bakit ayaw mo ng iPhone, Ma'am CG? Okay lang. Ay, parang feeling ko kasi ang hirap-hirap niyang i-ano. Parang ang hirap niyang gamitin. Hindi gaya ni ano. Kasi doon parang feeling ko kailangan mo ng ganito. Basta! Kailangan mo ng Apple ID doon. Oo, yung... Parang pag nawala mo. Nakalimutan yung Apple ID mo. So at least ito, medyo easy lang pang masa. Hindi naman siguro banana. Diba? Block nyo po ito, ha? So, ayan, getting ready na yung ating phone. Ay, masyado maliwanag. So, nagre-ready na siya. Getting your phone ready. It may take a few minutes. Ayan. But then, ayan, I can say talaga, nako, sana mas mapaganda pa yung mga videos. Pagsusumikapan pa natin na mapaganda yung mga content ng ating mga video na mga gagawin para na sa ganun mas maganda siya sa pandinig ninyo, hindi na siya magagarag-garag. And in addition to that, at least yung quality ng camera mas maganda na. And special thanks to Diva rin kasi pinaram niya sa akin tong phone niya para gamitin ko pang video ngayon. Kaya ang tanong niya, magkano daw agad-agad. So ayan. Parehas CSD yung ano ko. Kanino to? Kaya wala tayong ulo nito para yan. Sige, anyway, subukan natin yan. Ganda, diba? So, this is it, mga moms. So, okay na siya. Ayan. So, pwede na akong what you call this? May iba na siya mga apps, no? Asan dali? Anahan natin yung light kasi medyo mataas. So, may Gcash na siya. Andiyan na siya. And the rest, ayan. May Facebook na rin siya. Yan na. Diba? So, with that, thank you so much once again, Brenda, ayan, for this phone. Mamay, marami na naman mag-chat sa kanya. Utang po ito, ha. So, ayan. Thank you so much din sa lahat ng ating mga viewers out there. So, i-update lang natin yung kanyang FB and the rest of the apps na nandito pa para na sa gano'n magamit na natin siya. So, abangan nyo sa aking mga lives and vlogs. Thank you! Again, God bless you all.